At ngayon, gagawa kami ng Spanish latte cold. Magme-measure muna kami ng ingredients. Vanilla syrup and condensed milk. Yan po yan ay vanilla syrup. Tapos, ito, condensed milk. This esposa. Esposa. Yan na po yung condensed milk. Spanish latte cold. Dito, Irish Coffee Shop RR. Exclusive lang po sa mga babae. Hindi pwedeng lalaki. Laki po space niya. Yan po guys. Try na tayo ng espresso. Espresso with 18 grams. Then, tap and press. We will wait until the espresso out. Ganyan lang po. Ganyan lang po kasimple yung trabaho namin dito. Order o mo po. Ayan po. May ano kami dito. Fatire. Cinnamon. Again and again. Cookies and marble cake. Ayan po. Binimix nila. Pagkatapos nyan, lalagyan niya ng ice and milk. Ayan po yung mga ginagamit naming mga baso. Ayan po sa panggawa ng Saudi Arabia. Ayan po. Put the milk. Ganyan lang po kasimple. Ice Spanish latte, ice and milk, and espresso, and vanilla syrup. Ano pang inaantay nyo? Arat na kayo dito sa Irish Coffee Shop. Ayan na po yung finished product. Tamang-tama po sa mainit na panahon. Irish Coffee Shop. Ayan po yung mga ginagamit namin na syrup. Ang brand po niyan ay Moonin, Da Vinci, and Giffard. Sa lahat po ng gustong magtayo ng coffee shop, pwede nyo akong kontakin. Ayan na po, guys, yung fountain namin sira na po. Kaya lahat kami dito ay off. Binibigay niya na yung order namin.